Hello to my viewers in the house. Sorry, kinawala ko internet, na-stop na ko ganiha. Paki-press 1 po sa lahat ng present kay mag-continue ko sa kuang what's inside the box. And then paki-tamsak na lang din po, huwag kalimutang tamsakan si host. Mag-roll call ko. Andyan pa ba si Juliet Chanel, Chris April, Estosata, tsaka si Jennifer Haom? Paki-press 1 po sa lahat ng nag-present. And then huwag kalimutang tamsakan si host. Hello, salamat. Hello, asa naman si Jennifer Haom o si Juliet? Love, asa naman sila? Pakitamsakan si host kay bag-o ni akong gama na live stream. Usa pala'y tamsak ni host niya 5 ang viewers niya, isa pa tamsak ni host. Please wag kalimutan si host. At saka hello Marino Baradero. Mega shoutout sa iyo. Thank you sa pag-visit. Nakadungog mo na ako sa load bitaw kay ako ra mo sa load unja ha. Ako ra usahog load unja kay ako man tang akong plano loadan dayon through GCash. Unya kay nagbuang-buang mag GCash karon kay di man ko ka-transfer ba na unsa say problema mo nang dili na ko maludan diretso. So kung kinsa tong winner ako lang usahog load kay naman may silingan dire nga loader sad. Ayaw mo kabala ka kay legit ni makadawat yun mo sa load. Narami silingan dire nga tig-load. Kay di ko ka-transfer sa ako ang GCash kay nagbuang-buang ambot nga no. Yeah, Marino. Hi host, thank you sa pag-visit. Oy guys, mga supporter nako. Dikitin ninyo si host. Malaki ning bahay ni Jap. Please lang kanang suportahi pod siya. Hi host, thank you sa imong pagbisita. Kilala ka Joy, thank you kaayo. Hi Jinags, hi host, papila ko tamsak dan. Thank you Jinsky. Bigyan kita na overwhelm. Marino Baradero. Yes, kilala kita host. Sino ba namang hindi ko kilala na napaka-supportive mo. Thank you sa pag-attend. Hi Philip family. Love, hi Pips guys, padikit please, Philip family. Love, pakidikitan din si Marino Baradero. Ano po yung kuan niya? Ganito po yung niya, pakidikitan niyo po. Magbisaya na lang ko kay Bisaya man tatanan dire. Ay, salamat sa support host. Okay, next game na ta oy. Paki-press 1 sa kana mo join, mag-start ako sa kuang game.
Sabi ni Philip Family, hello guys, please support my premiere. Do tamsak lang now. Ala, paki-visit din si Philip Family, may premiere siya. Pakitamsakan na lang. Mega shoutout sa inyo lahat. Chris April, nag-press 1. Okay, what's inside the box? Ang una na kong clue kay kanang handy siya, then color black. Color black. Okay, tagna na be. Nyayo kalimti tawon si Philip Family, pakitamsakan ang iyahang may premiere. Ipaningot man ko, oy. Dili wallet. Dili siya wallet. Sabi ni Juliet Chanel, Philip Family dahil na nimo. Juliet Chanel, salamat ha. Then, pakidikitan si Hype Marino. Ganito. Hindi siya nagbaba ng bahay, pero napaka-support. Pakidikitan na din siya kasi malaki yung bahay niya at pwede ka rin makapunta sa kanya para mangisda. Ba ng bahay, Juliet, pero pwede mo siyang dikitan. Ganito yung niya, pangalan sa bahay niya. Malaking bahay yan at lagi siya nag-LS every 9 p.m. 9 a.m. Pwede ka makapangisda sa kanya. Wala nyo dito. Patay, wala ko internet, oy. Unsay hula ninyo? What's inside the box? Color black siya niya, mabitbit ra siya bisan asa. Asa naman si Jennifer? Nawala lagi. Dili siya bag. Nanay, hapit maka-answer. Nanay, hapit maka-answer. Nanay, hapit maka-answer. Dili siya ballpen. Basta nanay, hapit maka-answer sa inyo ang gitag na. Dili. Nanay, hapit nga maka-answer. Pero gusto ko specific nga answer. Color black siya. Ikatulo nga clue kay pwede siya gamiton sa school. Pwede siya gamiton sa school. Sabi ni Marino Baradero, Pantilaw-Lawhos. Hindi. Black bag, hindi.